This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang gabi po. Ang tatalakayin po natin ngayong gabi ito ay walang iba kung di itong usapin ng mga spoiled brats na convicted criminals sa National Believed Prison. Maximum security prison. Believed or not, may mga sindikato sa loob ng ating mga kulungan. Meron silang spa. Meron silang recording studio sa loob. <laughs> Sus Mar ang tanong ng taong bayan eh, kailan pa ito nangyari? Kailan ito nagsimula? Papanong nagawa? Papanong nangyari? At hindi lang yun. Ginagawa daw factory ng shabu, ng illegal drugs, itong maximum security prison sa bilibid. At napakaraming pera, maraming kontrabando, maraming high-powered guns. Ha? bay, gulat na gulat yung barbero ko eh. Sabi, pwede ba mangyari yun? Makakapagdala sila ng mga bagong-bagong mga baril? Machine guns? May granada pa. Apat na taon na sa pwesto ang administrasyon. Sa pangunguna ng Pangulo <coughs> ay uh, hawak niya ang pamamalakad ng buong pamahalaan ng burokrasya ng ekotibo at bilang punong tagapagpaganap ng batas ay wala dapat sinasanto itong ating Pangulo. Ngunit, dito sa usapin ng illegal drugs sa loob ng maximum security <coughs> ng uh, new believed prison, wala tayong naririnig na salita sa Malacanang. Puro si Laila de Lima, yung Secretary of Justice. Hinalal ba ng taong bayan si Secretary de Lima para magpatupad ng batas? Hindi. Sino hinalal ng taong bayan? Si Noy, Noy Aquino. Bakit hindi nagsasalita si Noy Noy Aquino? Ewan ng taong bayan. Nagtatago sa Malacanang. Nagtatago sa likod ni Laila de Lima. may pananagutan etong ating pangulo dahil nagpresenta siya na maging punong tagapagpatupad ng batas ngunit ito apat na taon sa kanyang termino napapaikutan pala siya ng mga sindikato sa loob mismo ng kanyang teritoryo sa bilibid, sa maximum security. Kaya nga ang ngayon eh, yung maximum security, merong medium security, merong minimum security. Yung maximum security, para dun sa mga matitinding kriminal, para hindi makakalabas. Hindi na ganun ang ibig sabihin ng maximum security ngayon, mga kababayan maximum security prison sa bilibid, ibig sabihin, pwede silang gumawa ng shabu, pwede silang magtago ng mga baril na wala manghuhuli sa kanila. Bakit? Eh, nahuli na sila eh. <laughs> Sus Mario saan ka nakakita ng ganitong gobyerno? At walang, walang kibo itong ating hinalal na Pangulo. Tahimik na tahimik. At ito mga senador natin, ang binabanatan ay yung pangalawang pangulo. Hindi nila nakikita kung gano'ng kalaking iskandalo, hindi lamang sa mata ng ibang mga bansa, kundi sa kasaysayan ng ating bansa na isang pangulo, ay hindi sinasabihan na sa sarili niyang bakuran sa loob ng maximum security prison ay gumagawa ng shabu yung mga convicted drug lords. Ano, may narinig ba tayo sa Malacanang? Wala. Puro press press release ng Department of Justice. Eh bakit si Laila Dilima hindi naman hinalal yan eh. Appointed lang yan. Ang hinihintay ng taong bayan, yung responsibilidad, yung kapanagutan nung hinalal na Pangulo. Wala tayong naririnig. Yung mga spokesman, sila Abigail Balte, ha? Ah, sila Sani Coloma, sila Edwin Lacerda. May binabanggit ba tungkol dun sa naiputan sila sa ulo ng mga drug lords? Oh, meron bang report? Bakit hindi tigpasin kagad yung mga sangkot dyan sa bilibid? Kasama na si Laila de Lima. Bakit? As Secretary of Justice, awak na yung bilibid eh. Kasama na rin ang National Bureau of Investigation. Bakit? Dapat alam nila yun eh. Bakit? Kasama yan sa jurisdiction nila. Yung mga malaking krimen na ganyan. At kasama rin dyan, yung Philippine Drug Enforcement Authority, yung PIDEA. Ibig mo sabihin, laban ang laban ng PIDEA huli ng huli ng mga uh, shabu changge, yun pala, sa loob ng Bilibid Prison, hindi nila alam, doon ginagawa yung maraming shabu. Maniniwala ba ang taong bayan yan? Hindi alam ni Pinoy? Hindi alam ng NBI? Hindi alam ng PIDEA? Hindi alam ng CIDG? Hindi alam ng DOJ? Hindi alam ng Military intelligence? Jesus Mario Sir. Hindi natin alam kung anong sinasabi ng U.S. Drug Enforcement, yung mga European Drug Enforcement, yung mga ASEAN Drug Enforcement sa atin. Pinagtatawanan tayo, mga kababayan. Diyan sa Pilipinas. <laughs> Maximum security 'yung uh, shabu factory ang nagbabantay, Philippine National Police. <laughs> Walang huli. Bakit? Nahuli na eh. Pero tuluyan ligaya. Eh kaya naman pala hindi matapos-tapos. Ang problema natin sa droga. Eh ginagawa sa loob ng bilibid. kumikita sila. Namumuhay sila na para mga artista, para mga milyonaryo, bilyonaryo pa. Kaya ang tanong ng taong bayan, paano nangyari ito? Bakit nangyari ito? Tanong, alam ba ni Pinoy itong kalukohang ito o hindi? Dalawa lang yan. Either alam niya o hindi niya alam. Kung alam niya at pinayagan niya, dapat siya ma-impeach. <laughs> For graft and corruption, bribery and culpable violation of the constitution. Kung hindi niya alam, abay dapat din siya ma-impeach incompetent in spite of the vast powers of the presidency of his office, he failed to use the power of executive control to control the beloved prison. Kaya malagay sa alam niya o hindi niya alam, dapat ma-impeach yan. Yan ang dapat ma-impeach. Yan ang dapat investigahan. Ito mga senador, hindi, wala silang naririnig. Hindi nila nakikita yan. Kaya dyan makikita nyo mga kababayan. Walang tagapagtanggol ang interes ng madla. Kasi ang tanong ng taong bayan, kasama na po tayo dyan. Paano nangyari yan na ang mga sindikato nagpapalakad ng bilibid upang gamiting factory ng illegal drugs? Jesus Mariosep. At, tahimik, tikom na tikom ang bibig ng malakanyang. <laughs> Ipinopronta si Laila de Lima. Huwag na si Laila de Lima, hindi hinalal yan. Apointe lang yan, babae pa. Yung pagiging babae niya, mas bagay na yung lalaking presidente ang naungunguna sa pag-iimbestiga. Tatayo dapat sino yun. Sino ang kaloko? Sino naggawa nitong kaloko ang to? Sino mga sangkot dito? May narinig ba tayo ngayon? Wala. Tahimik. Ah. Ang tanong ngayon ng taong bayan, bakit tahimik ang ating Pangulo dito sa usaping to? Alam ba niya o hindi niya alam yung mga ng nangyayari sa bilibid. Yang paggawa ng shabu sa bilibid. Kung alam niya, baka nakikinabang siya. Kung hindi niya alam, baka nahihiya siya. Ay e dapat mag-resign ka. Nasira yung tiwala ng bayan inaasahan ng bayan na sa pagkakahalal ng isang pangulo, maaaring matulog na mahimbing sa gabi ang ating bayan, ang ating lipunan, at mananalig tayo na ang mga kinauukulan ay hindi natutulog at nilalabanan ang mga katiwalian ng mga kriminal ay hindi pala pinoprotektahan. Pinoprotektahan itong mga tagapagtanggol ng ating batas, itong mga sindikatong kriminal. eh bakit? Eh, obvious. Nakikinabang to mga to. Obvious. Malaking pakinabang to. Daang milyon to, bilyon ito. May, na, may sinabi na ba dun sa investigasyon ni Laila de Lima kung kailan sinimulan itong mga factoring ito? Wala. Okay lang eh, pag sinabing bago pa umupo si Noy Noy, meron na yan. O hindi maganda, ugatin natin kay Gloria Makapagal Arroyo. Pero ang tanong, bakit hindi pinigil ng Aquino administration. Bakit hindi binubuko ng Aquino administration? Bakit tahimik ang Aquino administration? Bakit ang mga senador, puro ang naririnig ng taong bayan, yung mga batikos kay BP Binay? May kasalanan o walang kasalanan si BP Binay Itong usapin ng mga shabu factory sa loob ng Bilibid Prison ay isang napakalaki at nakakahiyang usapin na hindi makomentuhan ng malakanyang pansinin niyo mga kababayan. Bakit? Eh wala silang pagkakalagyan. Either alam nila o hindi nila alam. Kung alam nila, pinabayaan nila, ibig sabihin na kinabang sila. Kung hindi nila alam, ibig sabihin na tutulog sila sa pansitan. Kaya alam nila o hindi nila alam, dapat sipain na yung mga yan. Umalis na kayo dyan sa pwesto. Hindi nyo kaya pang uh, papogi lang kayo. Pagdating doon sa totohan ng barilan, pagdating doon sa totohan ng uh, paggawa ng droga, pagpigil ng mga paggawa ng droga, wala larong bata tayo. Patintero kayo. Wala kayong seryosong uh, determinasyon na panindigan. Kung kailangan magkamatayan, magkamatayan. Bakit? Ililigtas ninyo ang buhay ng mga magiging biktima ng mga drogang yan. At yan ay walang iba, kundi ang ating kabataan. Ang susunod na mga salin salinlahi. At hindi lang yung salinlahi, pati yung kasalukuyang henerasyon. Uh, yon ang mga buhay na maililigtas natin kung ipaglalaban natin ng pukpukan. Itong katiwalian ito. Bakit nangyari ito? Hindi pwedeng bitiwan yan. At ang media? Meron ba tayo narinig sa media? Bakit tahimik ang Pangulo? Bakit tahimik yung mga spokesman niya? At puro BP na ang binabatikos? Walang kwenta yung issue laban kay BP na kung iahambing dito mga kababayan. Dahil ito, totoong problema to. Milyon-milyon sa ating mga kabataan, sa ating mga kababayan, ang binibiktima ng ilegal na droga. Lumalabas pa ng Pilipinas yan. Kaya napapahiya tayo sa ating mga kapitbansa. Nagtatawa na ng ating mga kapitbansa, mga kababayan. At ang ating Pangulo, tahimik! Ang kausap niya, firme, si Ladingki Soliman, si Labuts Abad, emergency powers pa. Sus, Mariosep, hindi mo na nga alam gamitin yung regular power of control? Humingi ka pa ng emergency power? Ibinagay naman ng kongreso. Yan ang gobyerno natin ngayon, mga kababayan. Wala sa hulog nakakaiyak, nakapagngingit-ngit, hindi nakatutuwa. Sa halip na gawin yung kanilang sinasabi, hindi sinasabi nila yung mga hindi nila kayang gawin. Pero ang nakaka nakakaaliw, parang hindi nahihiya mga kababayan. Hindi nahihiya. Ayan na oh. Inamin na nila. Napaikutan sila. Huwag po kayong alis. Magbabalik po tayo.